Ang kwentong ito ay karanasan ko at ng kaibigan kong tawagin na lang natin sa pangalang Kate. Itago niyo na lang ako sa pangalang kong Graden. Taong 1992, Caloocan City. Nang panahong ito, kakalipat lang ng pamilya namin sa Caloocan. Dati kasi kaming taga-probinsya. Pero nang makabili ang tatay ko ng simpleng bahay at lupa ay lumipat na kami. Iba-iba ang itsura ng lugar noong dekada 90. Marami pang mga puno at talahiban. Kung di lang sakop ng NCR ang Caloocan ay talaga nga namang mapagkakamalan mong probinsya ito. Masaya ang unang araw ng paglipat namin. May naging kaibigan na nga ang mga magulang ko roon. Pero tuwing gabi, habang nagkukwentuhan kaming magpamilya sa balkonahe, parang may nahahagip ang mga mata ko na lumilipad sa itaas. Marami kasing puno, kaya di iyon napapansin kaagad. Basta, nasusulyapan ko na may malapad itong pakpak, kulay itim, at napakabilis lumipad na parang hangin. Ewan ko ba kung bakit ako lang ang nakakapansin niyon. Sa loob-loob ko pa nga nun. Baka malabo na ang mga mata ng kasama ko sa bahay. Palibhasa, noong maliit pa lang ako ay may napapansin na akong kakaiba sa akin. Para bang mas matalas ang pandinig at paningin at pangamoy ko kumpara sa ibang mga tao. Hindi ko nga alam kung ito ba ay isang gift o isa ng sumpa. Pero samantala, hindi ko na lamang pinapansin ang nakikita ko sa taas tuwing gabi. Kako sa isip ko, baka paniki lamang iyon. At yun nga, hindi na ako nag-isip ng kung ano-ano pa. Hanggang sa isang araw, may isang pamilya na kakalipat lang rin sa aming lugar. Naging kapitbahay namin iyon. Mababait naman ang mga ito at katunayan nga niyan, naging kaibigan ko ang isa roon. Walang iba, kundi ito si Kate. Sa loob ng 4 na buwan naming pagkakaibigan, wala siyang ibang bukang bibig kundi ang mga usapan na mahirap paniwalaan. Ayon kasi sa kanya, kapag nagigising raw siya tuwing gabi, palagi raw siyang nakakakita ng napakalaking paniki na nakapatiwarik sa isang puno na malapit sa kanila. Nasisilip niya raw iyon sa may bintana. Talaga? Baka kabog lang yun. Isang uri ng paniki na madalas na kinakain o ginagawang pulutan ng mga lasinggero sa probinsya. Pahayag ko sa kanya, pero maraing umiiling itong si Kate. Alam ko yung kabog, Conrad. Katunayan nga niyan ay nakakain na ako niyon. Malaki nga yun pero hindi naman kasing laking halos ng isang tao. Dahil sa aking narinig, talagang nagulat ako. Seryoso ka ba? Kasing laki ng tao? Oo, pero di pa ako sigurado kung dahon ba yun ng saging o ng niyog na sumabit lang sa puno. Pero ganun talaga yung nakita ng 2 singkit kong mga mata, Conrad. Sambit nito na pinagpipilitan talaga ang nakikita tuwing gabi. Baka dahon lang talaga. Ganto na lang ang gagawin mo. Sa susunod ay i-check mo na lang. Payo ko rito. Okay, sige. I-check ko. Tugon niya. Hindi ko alam na iyon na pala ang huli naming pag-uusap. Dahil sa sumunod na araw, sinagot na nito ang kanyang manliligaw. 1 buwan na itong nanliligaw sa kanya. Ang pangalan nito ay Andro na taga-Capiz pa. Kaya lang ito nasa Maynila ay dahil nagtatrabaho ito. At the same time ay nangungupahan. Hindi na marahil nakapagtataka kung bakit kaagad niya itong sinagot. Dahil bukod sa gwapo ito, ay masipag pa ito kung manligaw sa kanya. Dinadalhan pa siya nito ng tsokolate at mga bulaklak.
Bigong-bigo ako ng mga sandaling iyon. May lihim rin kasi ako na pagtingin sa aking kaibigan. Nahihiya nga lang akong manligaw. Dahil takot ako na gumawa ng unang hakbang. Lalo na't may trauma na rin ako pagdating sa babae. Noon kasi ay binasted ako ng isa sa mga nililigawan ko. Maglalakas loob lang siguro akong manligaw kapag may makikita akong motibo sa isang babae. Pero kay Kate ay wala. Kaya hindi ko na binalak pa na gawin iyon. Baka hanggang kaibigan lamang kasi ang tingin nito sa akin. Simula nang maging sila ni Andrew ay madalang na lang kami kung magkita. Dahil sila na ang madalas magtagpo. Pero may napapansin ako kay Kate. Paano ba naman kasi ay unti-unti na itong nangangayayat sa pagdaan ng ilang mga buwan. Sa tuwing tinatanong ko pa nga kung bakit iyon nangyari sa kanya, sinasabi niya naman na hindi niya alam dahil malakas pa nga siya kumain sa lagay na iyon. Kaya sa loob-loob ko, baka may sakit ito. Baka magana nga itong kumain pero sa loob ng katawan ay may dinaramdam. Kaya naman patuloy akong nagmatsyag sa kanya. Paano ba naman kasi ay parang meron akong kakaibang nararamdaman talaga. Isang araw ay nagpunta sa amin si Kate at ang kanyang ina at ama. Ayon kay Aling Isabel na ina ng kaibigan ko, nagpapahanap ito ng manggagamot. Labis na raw kasi silang nababahala sa pamamayat ng dalaga. Kaya naman meron akong naging pahayag sa kanila. Baka po yung boyfriend ni Kate may alam. Kasi kami po ay wala. Mahirap po kasi maghanap ng manggagamot rito. Kung meron man po ay mga manghihilot lang. Walang alam sa tunay na pagtatawas. Ang problema kasi kong Rad, nasa probinsya si Andrew eh. Nagpaalam siya sa akin kahapon. Magbabakasyon raw siya roon. Sambit ni Kate. Sige Kate. Maghanap na lang ako ng pwedeng makatulong sa'yo. Pero may suspecha ka ba kung anong nangyayari sa'yo? Oo, Congrad. Sa tingin ko, pinaglalaroan ako ng maligno. Nang sabihin iyon ni Kate, parang di ako satisfied. Para bang nararamdaman ko na hindi masamang espiritu ang gumagambala sa kanya. Agad akong nagpaalam sa kanila at nagtanong-tanong sa bahay-bahay kung meron bang makakatulong. Kinapalan ko na ang pagmumukha ko, alang-alang sa kaibigan na sekreto kong minamahal. Hanggang sa makilala ko si Aling Juana. Aniya, matutulungan niya raw si Kate. Kaya naman isinama ko na siya patungo sa aming tahanan. Unang kita pa lang ni Aling Juana kay Kate ay nasindak na ito. Ayon dito, may kakaibang nilalang raw ang gumagambala sa dalaga. Hindi raw iyon masamang espiritu, kundi isang hindi pangkaraniwang tao. Ano pong ibig niyong sabihin, Aling Juana? Ano po yung hindi pangkaraniwang tao? Tanong ko rito. Biglang humarap sa akin ang matanda at seryoso nitong sinambit ang katagang ito. Ay, isang aswang ang gumagambala sa kaibigan mo. Kaya naman kaming lahat ay nagulat sa aming narinig. Hindi naman kasi sukat akalain namin na kahit sa syudad ay meron palang ganito. Seryoso po ba kayo, Aling Juana? Ganoong uri ang pumupuntirya sa anak ko? Tanong ni Mang Gaston, ang ama ni Kate. Parang hindi naman po yata kapanipaniwala iyon. Naniniwala po kami sa maligno. Pero pagdating doon ay malabo na. Pahayag naman ni Aling Isabel, ang ina ng aking kaibigan. Sige, kung ayaw niyong maniwala, hindi ko kayo pipilitin. Ipatingin niyo na lang siguro ang anak ninyo sa ospital.
At tignan natin kung may makikita bang sakit ang doktor sa inyong anak. Wika ni Aling Juana. Nagtatangka na itong iligpit ang kanyang mga gamit. Medyo na-offend sa pahayag ng mag-asawa. Papaalis na sana nun ang matanda nang pigilan ko ito. Bigla kasing meron akong naalala. Naalala ko yung binanggit sa akin noon na Kate, patungkol sa malaking paniki. Kaya naman sinabi ko iyon sa matanda. Ayon naman kay Aling Juana, maaaring totoo yung nakita ng kaibigan ko. At hindi lang iyon basta ilusyon lamang. Totoo bang nakakikita ka nun, iha? Paniniguro pa ng matanda. Opo, pero ilang buwan ko na po nung huli ko yung nakita. Sa mga sumunod na buwan ay di na nagparamdam sa akin. Hindi ko nga po alam kung dahon lang ba ng saging o niyog yung nakita ko noon eh. Mariing umiling si Aling Juana. Hindi iyon malikmata. Totoo yung nakita mo. Isa iyong malaking paniki. Bigla namang sumabat si Aling Isabel. Pasensya na po kung di po ako naniniwala sa inyo. Pero ngayon po ay talagang nagtitiwala na po ako sa inyo, madam. Siya nga po pala. Anong mga pamamaraan para gumaling ang aking anak? Huwag kayong mag-alala. Meron akong ibibigay na pangontra. Pero ang isa sa maipapayo ko ay umiwas na dapat sa ibang tao si Ineng. Baka yung isa sa kanyang mga kaibigan ay ganoong uri. At higit sa lahat, ay manampalataya siya sa Panginoon. Isoko niyang sarili sa Diyos. Dahil siya ang tunay na magpapagaling sa iyo, Ineng. Teka, may mga kaibigan ka ba maliban kay Conrad na hindi mo pa lubos na kilala? Tanong ng matanda. Sa totoo lang po, dalawa lang po ang nakakausap ko. Ang boyfriend kong si Andrew at si Conrad po. Sila lang po talaga. At kaya hindi na po ako nakakapagsimba dahil namatay ang lola ko. Siya nga po yung dahilan kung bakit lumipat kami dito sa syudad. Para malimutan namin ang masasakit na alaala at sa biglaan niyang pagkawala. Kwento ng dalaga. Bigla namang napabuntong hininga si Aling Juana. Ay, nako. Alam mo, kaya ka nagkaganyan. Nakalapit sa iyo ang masamang elemento dahil kinulang ka ng pananampalataya sa kanya. Ang magiging susi lamang talaga ay ang magbalik loob ka sa kanya. Ang lahat ng mga nangyayari sa buhay ay may dahilan. Ibinigay ng Diyos ang isang pagsubok sa inyong pamilya, hindi para sumuko, kundi para lalong maging matatag nang sa gayon ay maging karapat-dapat tayo sa kanyang kaharian balang araw. Pero kahit kulang ang iyong pananampalataya, gagawin ko lahat para lang gumaling ka. Dahil sa inihayag ng matanda, naantig ang damdamin ni Kate. Naluha ito habang nagsasabing, Maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kasi si Lola. Siya na po ang halos nagpalaki sa akin noong nasa ibang bansa pa sina Mama at Papa. Kaya sobrang sakit sa akin ang kanyang pagkamatay. O siya, naiintindihan na kita, Ineng. Pero dapat sundin mo ang payo ko para gumaling ka na ng tuluyan. Sige na, humiga ka na sa papag. Alalayan kita ng orasyon. At maya-maya ay bibigyan pa kita ng pangontra. At iyon naman ang bagay na ginawa ni Kate. Nang matapos na ang matanda ay mayroon itong ipinagtapat na labis naming ikinagulat. May natagpuan raw na mga pantal sa leeg ni Kate. Kahit ordinaryong pantal lang iyon sa unang tingin, alam nito na hindi lang basta ganun lang. Kung ganoon po, ano pong klaseng pantal yung nakita niyo sa leeg ng anak ko? Ano po? Nag-aalalang tanong ni Mang Gaston.
Alam naman natin na yung mga aswang ay may kakayahang paninipisin ang dila. At sa tanong mo ay iyon ang kasagutan ko. Nanlaki pareho ang mga mata ng mag-asawa. Kung ganon pala, paano iyon nagawa ng ganong uri? Tanong naman ni tatay. Oo nga po, paano kaya? Gatong ng aking ina. Madali lang isipin iyan. Si Kate ay nakakatabi niya sa pagtulog ang nilalang na ito. Marahil ay hindi pa niya alam yung pagkatao ng nakakatabi niyang iyon. Kapag tulog na siya, inilalabas ng taong iyon ang napakanipis at malasinulid nitong dila. Malasinulid man iyon pero kasing tigas naman iyon ng karayom. Tinutusok nito ang kanyang leeg at sinisip-sip ang dugo nang di niya namamalayan. Ang sanhi ng pagkapayat ni Ineng ay hindi dahil sa isang malubhang sakit, kundi dahil sa paunti-unting pagkaubos ng kanyang dugo. Kaya kung napapansin ninyo, hindi lang siya pumapayat, kundi namumutla pa. Tugon ng manggagamot. Grabe naman, nakakatakot. Kaya sa mga single dyan, ingat-ingat kayo pag may nanligaw sa inyo, ha. Dahil dito ay kinompronta ni Aling Isabel at Mang Gaston ang kanilang anak kung nakakatabi ba nito si Andro sa higaan. Sa una ay hindi pa umaamin si Kate. Todo tanggi pa nga ito. Pero dahil sa pamimilit ng kanyang mga magulang, inamin na rin ito ang totoo habang tumutulo pa ang luha. Tanggap naman kasi ng ama't ina ang pagkakaroon nito ng kasintahan. Huwag lamang pati sa higaan ay magkatabi pa sila dahil nag-aaral pa ang kaibigan kong ito. Kaya talagang pinagalitan ito sa aming harapan. Sige po. Aamin na po ako. Totoo po yung nakakatabi ko siya sa higaan. Pero hindi po totoo yung pang-aakusa niya na meron nang nangyayari sa amin. Sa totoo lang po talaga ay wala. Umakyat lang po siya sa bintana ng kwarto ko. Sa tuwing nangyayari iyon, nakikiusap siya na patuloyin siya. Dahil gusto niya raw ako makasama sa pagtulog at higit sa lahat ay yung nagkukwentuhan kami bago matulog. Nangako naman po siya na wala siyang gagawing masama sa akin. At pinatunayan naman po niya iyon sa ilang buwan na rin naming magkatabi. Wala pong nangyayari sa amin. Pero ang di ko po alam ay yung tungkol sa pagkatao niya at ang pagsipsip niya sa dugo ko sa tuwing ako'y natutulog. Mahabang litanya ni Kate. Sinungaling. Nagdadahilan ka pa. Dahil sa ginawa mo ay di na kita pag-aaralin pa. Ayoko na rin makita ang pagmumukha ng lalaking iyon, ha. Sa oras na bumalik pa yun dito at nang makita ko ay bugbog ang aabutin niya sa akin. Nag-aalborotong wika ni Mang Gaston. Uminahon ka lang. Mukhang nagsasabi naman ng totoo ang anak ninyo. Dahil ang nobyo niya ay di naman iyon tunay na habol sa kanya, kundi ang kanyang dugo lamang. Itong kwentas na ginawa ko, suotin mo, Ineng. Nang sa ganon ay kapag bumalik na ulit ang jowa mo ay di na siya makakalapit sa'yo. Pero bago ang lahat, handa ka na bang kalimutan ang nobyo mo na iyon, Ineng? Tanong ng matanda. Napakasakit, Kuya Ide, alright. Tanging pagtango lamang ang itinugon ng aking kaibigan. Kaya naman isinuot na ng manggagamot sa kanyang leeg ang pangontra. Handa na talagang kalimutan ni Kate ang nobyo dahil sa kanyang napagtanto. Marahil, mahirap man iyong tanggapin para sa kanya, ay kanyang gagawin para di na rin malagay sa panganib ang kanyang life. Mula nga noon ay di na bumalik si Andro dito sa Caloocan. Siguro, wala naman talagang balak na patayin ang aking kaibigan na ngayon ay asawa ko na.
Dahil kami rin sa bandang huli ang nagkatuluyan. Nagkaroon na rin kami ngayon ng 10 mga anak. Lakas no? Pero siya nga pala, nang di na bumalik sa aming lugar si Andro, tuluyan na rin nagbalik loob sa Diyos si Kate. Na-realize niya na tama si Aling Juana. Kulang lamang siya sa pananalig sa Diyos, kaya iyon ang naranasan. Kaya ang maipapayo niya sa lahat ng masugid na tagapakinig ninyo, Sir Caspar, kung kayo ay nakakaranas ng kababalaghan, ay iyon ang una ninyong gagawin. Ang tumawag lamang sa kanya. Naniniwala kasi siya at syempre, lalong-lalo na ako, na ang taong lapitin ng masasamang elemento ay kulang lamang sa pananalangin ng taos-puso. Samantala, napatunayan ko rin na totoong ganong uri si Andro. Nang matapos kasing gamutin si Kate ng manggagamot, may ibinigay siya sa akin na nakagarapong mga dilis na maanghang, yung maraming sili. Regalo raw iyon sa kanya ni Andro at di pa niya raw iyon natitikman. Bigla akong may naalala ng mga sandaling iyon. Nang nag-iisa na lamang ako, naghiwa ako ng kalamansi at ipinatak sa dilis na iyon. Alam kong di kayo maniniwala sa nasaksihan ko matapos ko iyong gawin. Dahil unti-unting nagkakaroon ng sarsa ang laman ng garapon. Para bang naging kulay mantika iyon. Napakasangsang. Kaya sa takot ko ay itinapon ko na lamang ito sa basurahan. At ngayon ko lang rin nalaman kung anong klaseng aswang si Andro, kung kailan tumanda na kaming pareho ni Kate. Ayon sa internet, ang aswang na sumisipsip ng dugo, na gamit lamang ang dila na kasing liit ng sinulid, ay tinatawag na mandurugo. Pero puro mga babae lamang ang mga ganong uri ng nilalang. Kaya ang ipinagtataka namin ni Kate ay kung papaano nagkakaroon ng isang lalaking ganoon. Ngunit sa loob-loob namin ay baka kulang ang impormasyon na nakalagay sa internet, lalo na't naranasan ng asawa ko ang makaharap ng malapitan ang mandurugo na nagbabalat kayo bilang si Andro sa totoong buhay. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Conrad ng Caloocan. Masarap magkape. Alright. Lumaki si Nelfa na puro bully ang napapala sa pareho niyang mga kabataan. Palibhasa ay isang basurero ang kanyang ama. Wala siyang ina dahil iniwan sila at sumama sa ibang lalaki. Mabait ang ama ni Nelfa. Lagi niyang binibigay lahat ng kanyang pangangailangan. Ngunit may pagkakataon talaga na hirap na hirap itong itaguyod ang pag-aaral niya. Anak, pwede bang sa kariton ka muna sumakay ngayon patungong school? Hatid na lang kita anak. Kulang kasi talaga ako sa budget. Pwede naman po tay. Tsaka pwede rin na lakarin ko na lang. Tutal ay alam ko naman po ang daan papuntang school. Naku Nelfa, hindi pwede. Bata ka pa eh. Mamaya kung anong mangyari sa'yo sa daan. Sige po tay. Hatid mo na lang po ako. Magalang nitong sagot. Mabait na bata si Nelfa. Masunurin sa autos ng ama. Lagi ay hinahanap nito ang presensya ng ina. Ngunit lagi na lamang inaaliw ni Mang Rigor ang anak. Maging ito ay hindi alam kung nasaan na ang katipan nitong si Damiana. 6 na buwan lang si Nelfa. Simula nung iwanan sila ng kanyang ina. Wala namang nagawang mali si Mang Rigor. Dahil responsabling asawa at ama ito sa kanila. Bigla na lang itong naglaho na parang bula
na wala namang nangyari na away sa pagitan nilang mag-asawa. Sa tulong ng mga kapitbahay ay naitaguyod ni Mang Rigor ang anak. At ngayong malaki na ito at nag-aaral na ay naging doble na ang pangangailangan nito. Ngunit ginagawa pa rin ni Mang Rigor ang lahat para sa pangarap nito sa anak. Balang araw, mahahanap mo rin ang nanay mo, Nelfa. Mag-aral ka lang mabuti para maipagmalaki kita sa kanya. Wika ng ama niya. Wala na akong pakialam pa sa nanay, tay. Kahit hindi ko na siya makita, sawa na ako sa kakahintay sa kanya. Huwag kang ganyan, anak. Kahit anong mangyari ay ina mo iyon. Depensa ng kanyang ama sa ina. Halatang mahal pa rin ito ang asawa. Ako nga, tay, hindi itinuring na anak. Paano mo nasabi iyan? Takang tanong ng kanyang ama sa kanya. Tay, kung itinuring niya akong anak, edi sana hinanap na niya ako. Tiyak may bago ng pamilya iyon. Kahit pa may bago na siyang pamilya, inanay mo pa rin siya. Pakinggan mo pa rin ang paliwanag niya kung bakit niya tayo iniwan. Hindi na siya umimik pa. Hahaba lang ang usapan. Kasi nakadepensa pa rin ang kanyang ama sa ina niyang nang iwan. Kahit paano ang sasabihin niya ay may dahilan lahat. 8 taon na si Nelpa. Nasa 2 baitang pa lamang ng mababang paaralan. Wala pa itong kamuang-muwang sa mga pangyayari ngunit ramdam niya ang hinanakit sa ina. Paano nito naatim na iwanan siya na ganoon kaliit lang? Wala tuloy magtatanggol sa kanya tuwing binubuli siya dahil ang kanyang ama ay abala rin sa hanap buhay. Anak, bakit ka na naman umiiyak? Tanong ng kanyang ama nang sunduin siya nito sa eskwela. Tatay, ayoko na pong mag-aral. Naluluha na siya at sobrang nasasaktan na. Wala man lang may makapagtanggol sa kanya sa loob ng paaralan. Ano na naman yan, anak? Tay, nakakasawa na. Lagi nila akong binubuli. Laging tinutokso na amoy basura, pagkain basura. Ayoko na, tay. Pasensya ka na, anak. Sobrang hirap ng kalagayan natin sa buhay. Tiisin mo lang, nak, ha. Darating ang panahon na makakabawi ako sa iyo. Simula noon ay pinilit niyang maging manhid. Ang mawala ng pakialam sa mga tukso ng mga kabataan sa kanyang paligid. Nagmistula siyang bingi sa mga tukso ng mga ito. Hinanakit lang ang kanyang makukuha kung iisipin pa niya ang mga ito. Sa totoo ay sawa na siya sa kanyang mga kaklase. Darating ang araw na kayo naman ang luluhod sa aking harapan. Kayo naman ang pagmamakaawa at kayo naman ang aking pagtatawanan. Sambit niya sa sarili. Hilam sa luha ang mga mata niya. Tanggap na niya sa sarili na talagang isinilang siya para magdusa. Pero gagawin niya ang lahat. Magsusumikap siya para sa mismong paghihigante. Tatandaan niya at mamarkahan lahat ng mukha ng nang-aapi sa kanya. Babae man o lalaki. Lumipas sa mga panahon, magtatapos na ng high school si Nelfa. Ipinangako ng kanyang tatay na makapag-aral pa rin siya sa kolehiyo dahil may ipon din ito kahit papano na nakalaan para sa kanyang pag-aaral. At upang mabawasan ang gastusin ng ama, ay nag-apply siyang scholar ng gobyerno. Maswerte siyang natanggap kaya anong tuwa rin ng kanyang ama. 4 na taon lang ito, tay. Matatapos din ang paghihirap. Salamat at dahil hindi mo ako sinukuan. Salamat dahil hindi mo ko iniwan kagaya ng nanay. Umiiyak niyang wika sa kanyang ama. Pinapahalagan niya bawat sandali kasama ang ama.
dahil alam niyang hindi permanente ang buhay sa mundo. Bakit ko naman gagawin yon? Posible mo rin naman gawin kung gugustuhin mo, di ba, Tay? Kung si nanay nga nagawa yon, ikaw din naman kung gugustuhin mo. Pero hindi mo ko iniwan, Tay. Nandito ka pa rin. Pinipilit ibigay ang pangangailangan ko. Siyempre naman anak, responsibilidad ko iyon. Kahit nasa kolehiyo ay hindi pa rin mawawala ang mga bully sa paaralan. Lalo na at ang iba sa campus ay dati rin niyang kaklase sa elementarya at high school. Nelva, tinatawag ka o. Basura ka daw. Saad ng kaklase niyang kasabayan sa kantin. Masakit sa loob niya dahil pakiramdam niya ay hindi na siya tinatantanan ng mga panunukso sa eskwelahan. Kahit pa sabihin na hindi niya ang mga iyon pinapansin ay nasasaktan pa rin siya ng palihim. Sige lang, bilog ang mundo. Darating at darating ang araw ng paghihiganti ko. Muli niyang sambit sa sarili. Kailan pa ba niya ito ipinangako sa sarili? Hindi pa dumating ang araw na iyon at sinisiguro niyang darating iyon. Nelva, huwag mo nalang pansinin mga manunukso. Ganyan talaga dito sa mundo. Kala mo naman ipinanganak silang mayaman eh. Humigit lang din naman ng isang paligo ang mga yan. Salamat po, Devon. Sa lahat ay ikaw pa lang ang naglakas loob na lapitan ako. Hindi ka ba natatakot na baka pati ikaw ay mabuli? Nako, sanay na akong mabuli. Simula bata ako ay lapitin na talaga ako ng mga bully. Hindi ko alam kung bakit. Talaga? Ikaw din? Nako, pareho pala tayo. Kaya pala malapit ang loob mo sa akin ay dahil pareho tayo ng papel sa buhay. Hayaan mo, Nelva. Darating ang araw na tayo naman ang mambubuli sa mga iyan. Pareho tayo ng iniisip, Devon. Talagang itinadhana tayong maging magkaibigan. Nagtawa na ng dalawa. Iyon na ang simula ng kanilang paglapit sa isa't isa. Sa tagal ng panahon ng mag-isang hinarap ni Nelva ang maraming bully sa paligid, ay sa wakas, nagkaroon siya ng tila kakampi. Baliktad pala tayo, Deb. Ako kasi, bata pa lang ako ay iniwan na ng nanay. Wala man lang ideya si tatay kung bakit. Samantalang ikaw naman ay iniwan ng tatay mo dahil may ibang babae. Natatawang wika ni Nelva sa harap ng kaibigan nang ikwento nito sa kanya ang buhay nito. Oo nga, naku naman. Grabe. Pareho talaga tayong maswerte sa buhay. Sinabi mo pa. Celebrate na lang natin itong ganitong buhay. Masaya pa rin naman kahit masakit. Challenging pa rin. Oo nga pala. Total nasabi mo naman na ipagdiwang natin ang ating buhay kalmalasan. Subukan kaya nating dumalo sa piyesta. Naku, pas ako dyan. Kaarawan ko sana yan. At magdi-18 na ako. Kaso alam mo naman, kapos lagi tayo sa pera. Manood na lang tayo ng mga ganap doon. Hindi naman kailangan ng pera eh. Ako nga rin walang pera. May pang sorbetes lang tayo, ayos na yon. Napaisip siya saglit. Hindi naman masama ang magdaos ng kaarawan kahit sa ganong paraan man lang. Simula bata kasi ay hindi niya nakasubukang mag-birthday. Laging dahilan ng tatay niya ay mas mahalaga ang pag-iipon para sa pag-aaral. Kaya natuto na rin siyang magtipid. Sa bagay ay hindi naman siya nahilig sa pagkain ng kung ano. Sapat na sa kanya ang makakain ng agahan, tanghalian at hapunan. Sige, subukan natin gumala sa araw ng dibo ko. Bahala nang masama ang pakiramdam. Bakit? Nilalagnat ka ba? Parang lalagnatin pero mag-iisang linggo na to eh. Parang mababanat ang mga buto ko. Sarap pukpukin. Wala,
Baka arthritis yan. Kala mo naman matanda ako. Ano ba yan? Nakasimangot niyang sagot. Biro lang naman. Ito naman nagagalit ka agad. Hindi ako galit ha. Ano, tuloy pa rin. Baka mas lalong sumama ang pakiramdam mo, Nelfa. Ayos lang, kaya ko to. Kinaya ko na eh. Mag-iisang linggo na to. Sagot niya sa kaibigan. Unang araw sa piyesta. Araw din ng kanyang dibo. Masayang naglakad ang dalawa patungo sa bulwagan ng sayawan. Pareho silang hindi pa naranasang dumalo sa mga piyesta at sayawan. Kaya sa entrance pa lang ay napapaindak na sila sa tugtog ng musika. Ganito pala ito, ang saya. Wika niya na napayugyog sa saliw ng musika. Oy, nandito ang basura. Puna ni Peter, ang isa sa kanilang kaklase na feeling mayaman. Basura man sa paningin mo, wala Diyosa naman ang taglay na kagandahan. Hindi kagaya mo na mayabang ka na nga, pangit ka pa. Hindi mapigilan ni Devon ang sarili kong kaya't nasabi niya iyon. Pahiya ka ngayon? Natatawang tanong ni Nelfa. Halos lamunin sila nito sa sobrang sakit ng titig. Ngunit hindi iyon pinansin at patuloy lang sa pagindak ang dalawa. 12:00 ng gabi nang makaramdam si Nelfa ng kakaiba sa sarili. Sobrang pangingilo sa kanyang ngipin at mga buto. Kaya napaalam siya kay Devon na pumapagilid na muna. Nang tila sumama na talaga ang kanyang pagkaramdam ay sinubukan niyang puntahan muli si Devon para yayaing umuwi na. Ngunit wala na ito sa gitna. Sinubukan niyang hanapin ito at nakita niyang palabas na ang mga ito sa entrance at kasama ang mga barkada ni Peter. Halatang sa pilitan ng mga itong pinasama si Devon. Patakbo niyang sinundan ang mga ito. Kinakabahan siya at pakiramdam niya ay may ibang mangyayari sa mga sandaling iyon. Maling hakbang niyo lang mamaya. Lagot kayo sa akin. Sa utak niya. Nag-iinit ang buo niyang katawan at hindi niya maintindihan kung bakit tila sinasaliban. Kung bakit tila sinisilaban siya ng mga sandaling iyon. Nakita niyang papunta ang mga barkada ni Peter sa madilim na likuran ng paaralan. At tila may nakatutok na kung anong bagay sa gilid ng kanyang kaibigan. Palapit na siya sa mga ito nang tila hindi niya mapigilan ang sarili. Tumigil siya at naghuhumiyaw sa sakit hanggang sa maramdaman niyang unti-unting humahaba ang kanyang uso. Pagkatapos ay ang kanyang mga balahibo ay tila yumabong. Humaba ang kanyang mga kuko tapos ay nararamdaman na lamang niya ang pag-angat ng kanyang mga pangil. Ang dilim ay tila naging maliwanag na sa kanyang paningin. Anong nangyari sa akin? Tanong niya sa sarili. Biglang narinig niya ang pagmamakaawa ng kanyang kaibigan. Kaya mabilis siyang pumunta sa kinaroroonan ng mga ito. Bitawan niyo siya! Sigaw niya. Mga pare, aswang oh! Sigaw ng isa sa mga kaibigan ni Peter. Kitang-kita niya ang takot sa mga mata ng mga ito. Kaya pala ramdam ko noon pa man na talagang darating ang araw na makapagiganti ako. Ito na pala ang araw na iyon. Sambit niya sa kanyang sarili. Tulong! Sigaw ni Devon. Tumahimik ka, dahil kung hindi ay bubutasan ko itong gilid mo. Sigaw ni Peter. Kahit pataranta na itong nakahawak sa kutsilyo. Subukan mong sugatan ng lalaking iyan. Uubusin ko kayong lahat. Humalakhak ang mga ito kaya isa sa mga ito ang kanyang tinalunan. Buong lakas iyon kaya bumagsak ito sa lupa. Laking gulat ni Devon nang makilala ang damit na suot niya. Kilala kita. Sambit nito ngunit nananatiling tahimik lamang siya. At nang maramdaman na tila takam na siyang makahigop ng dugo, ay walang alinlangan niyang dinakma ang liig ng lalaking nasa kanyang harapan.
Sobrang bilis ng pangyayari. Tila na estatwa rin ang mga ito at nagulat na lang nang bitawan niya na wala ng buhay at butas ang leeg. Tumayo siya at kinilyuhan ang isa pa. Agad nagsikalas ang mga kasamahan nito. Mabilis na binitawan ni Nelfa ang lalaki at halos nakalipad na sa kinaroroonan ni Peter. "Tatakas ka?" tanong niya rito nang mahawakan ng kwelyuhan nito mula sa likod. Nakadagan rin siya dito at alam niyang masakit ang dibdib nito nang bumagsak sa lupa. "Sino ka ba? At tila galit na galit ka sa akin." "Sa sobrang sama ng ugali mo, magtataka ka pa ba? Halos naman yata lahat ng nakakilala sa iyo ay galit dahil sa kapreskuhan at kayabangan na taglay mo." "Hindi ako presko." "Ano lang, bule? Alin dyan ang aakuin mo?" Syempre wala. Kasi nga lahat ng mga negatibong ugali nasa sayo na." Tumawa pa rin dito sa kabila ng lahat kaya mas lalo siyang napikon. "Mas lalo mo lang pinapadali ang buhay mo," singhal niya. Sa galit niya rito ay agad niya itong dinakma ang leeg. Walang pakialam sa hawak nitong kutsilyo. Hindi rin naman ito nagamit ang kutsilyo dahil nakadapa ito at hirap gumalaw. Hindi na niya ito binigyan pa ng pagkakataon dahil alam niyang traidor ito. Kaya siguradong kapag siya na ang nasa kalagayan nito ay siguradong tudas rin siya rito. Nang masiguro na wala na itong buhay ay tsaka lang siya bumalik sa pagiging normal. "Nelfa," sambit ni Devon. "Oo, ako nga." "Diyos ko, Nelfa, isa kang halimaw." "Oo, isa akong aswang. At ngayong dibo ko lang na-discover. Natakot ba kita? Kaya mo pa ba akong maging kaibigan?" "Siyempre naman. Nailigtas mo na nga ako, di ba?" "Pero isa na akong aswang. Paano kung makain kita?" "Edi kainin mo ko." "Hindi, biro lang. Siyempre alam kong di mo ako tataluhin. Abay tayo lang ang mag-best friend, pati ako ba naman?" "Hindi, siyempre. Sinusuguro ko lang. Mahirap na kung kasama kita ngunit wala ka naman palang tiwala sa akin." "Naging magkaibigan na tayo. Ngayon pa ba ako magtatanong kung anong uri ng kaibigan ka? Ngayon ay sigurado ako, ikaw ang aking tagapagligtas." "Oo naman, Devon. Wala nang mambubuli pa sa atin. Lagot sila kung gagawin nila iyon." Simula noon ay mas tumibay pa ang kanilang pagkakaibigan. Wala nang makapambuli pa dahil si Nelfa ang magiging kaaway nila. At medyo bitin ba kayo sa kwento? Kasi tapos na talaga eh. Hanggang dito na lang po. Ang maipapayo ko lang sa inyo, magkape ka na lang. Alright.